at saka mga taga-subaybay ko sa aking channel. Nandito na naman tayo. Mag-share ulit ako sa inyo ng aking another menu. So ngayon, ito lang naman yung mga sangkap na gagamitin natin. At saka napakadali lang. Wala nang gaanong ihahalo. Kundi chicken lang at saka ito ang kunting ingredients. So ngayon, ang lulutuin natin ngayon guys ay ginataang manok. So Filipino food ulit tayo guys. Ngayon, ipapakita ko sa inyo muna ang mga ingredients na aking gagamitin and then saka ko ipapakita sa inyo yung procedure kung paano siya lulutuin. Ngayon guys, meron tayong chicken dito. Bahala na po kayo kung anong gagamitin nyo na chicken. Pero itong sa akin ay chicken tight itong binili ko. So naka-slice na sa ito nung binili ko na. So ito, parang 4 na peraso siya. Next ay gata or coconut milk. Next ay salt. Rock salt po yung gagamitin natin. Next ay garlic at saka ginger. Hihiwain natin yan mamaya ng maliliit. Chicken cubes at saka itong buong pamienta. Then gagamit din tayo ng dahon ng laurel. Then gagamit tayo ng olive oil at saka itong ating tanglad. Yan, nabili ko siya sa supermarket. Ganito na siya nung nabili ko. So ito yung mga ingredients natin, kaya umpisahan na natin yung pagluluto. Kung may ipapakita ko sa inyo ang procedure kung paano siya gawin. Okay guys, unahan mo natin gagawin ay lagyan natin ng salt itong ating chicken. Buburan natin ng mabuti kasi para matanggal yung lansa ng ating chicken. Yan, ganyan lang siya. Ayan. So, okay na to na ano na yung distribute na yung ating salt sa chicken. Ayan. Okay na yan. So, ayan. So, separate muna natin to. Okay guys, ilagay na natin yung ating olive oil. Ayan, tama lang yan. Huwag masyadong marami kasi yung chicken kasi ay marami ng oil yan. So, unahin muna natin ikisa itong ating ginger. Hiniwa ko siya ng maliliit. Ang ginger kasi guys, nagpapatanggal ng lansa sa ating chicken o kahit pwede rin siya sa ating isda. Pag nagluto kayo ng isda, so, kailangan gumamit din kayo ng ginger para matanggal yung lansa ng isda. Hayaan muna natin siya na medyo bumango siya ng konti. Saka natin lagay yung garlic. Ayan, after a minute, pwede na natin ilagay yung ating garlic. Pag ako nagluluto guys, gusto ko maraming bawang. Ayan, napakabango ng ating ginger. And then, ilagay natin yung ating chicken.
hayaan na muna natin yung ating chicken na ganyan. Parang piprituhin lang natin siya ng saglit lang. Kasama yung garlic at saka yung ginger. Yan guys, medyo nag-ugano na siya. Ilagay natin itong ating lemongrass. And then itong ating laurel. Saka itong ating pamintang buo. Then takpan muna natin siya ng mga 3 minutes. Sa medyo high heat lang po guys ilagay. After ng 2 minutes, ay atin siyang haluin. Haluin muna natin sa ating chicken. Kaya ano muna natin siyang ganyan. Parang balik ka rin lang ba. Then, saka natin ilagay yung ating chicken cubes. Saka yung ating coconut milk. Ayan. And then, pakukuluan lang po natin ito guys hanggang sa lumambot yung ating chicken. Ilagay lang po natin yung apoy natin sa medium lang para ano, yung parang in lang yung pagkaluto niya ba. So, wag masyadong malakas yung apoy ninyo. So, takpan natin. And then, hahayaan lang natin siyang kumulo ng kumulo. Guys, i-check muna natin kung yung ating niluluto. Oops. Wow. Ayan. Tignan nyo. So, i-check natin. So, hindi pa siya gaanong malapot guys kasi ang hinahanap natin dito mag-thick yung ating gata. So, hindi pa siya pwede. Kunting-kunti pa. Kaya, hahayaan lang natin siya na lumapot ng lumapot yung ating gata. Ayan. So, takpan muna natin uli. At, hahayaan rin natin na maglumapot ang ating gata. Okay guys, i-check na natin kung lumapot na yung ating gata. So, ayan. So, medyo okay na ito. Ayan, okay na. Ito na yung hinahanap ko na. Medyo nabawasan na rin yung ating gata. So, ganyan na siya. Ayan. So, ready na yung ating chicken.